Maon mig prutas nga lumboy. Ginapit guys. niya hinahinay. Snack mig lumboy. Na. Bunga sa lumboy. Bungas. Tuslo gamay sa asin. Yummy. Yummy Mm. yummy. Daw ko kung medyo niya at Marisa ni. May das ng tarayan patukarag batang magulat. Ang tawag sa akin. Makulit di Ryan eh. Ikaw ba mo kasi si Uncle? Ano pala yun eh? Ito ba kung may digo pa ba yung ito ka lang yami-yami ito. Ah, itong sunog ba? Sunog. Ang sunog ba? Di pa ito harag. Thank you. Hmm? Wala gud be? Gato, sunog ang kanang tindahan na ba? Ito ka lang. Lord. Mga kabuang na Facebook ba? Kapag ka na dito sa tangan niya, ang picture ganyan ma, di ba klaro? Uy. Ayan guys, nangambak na akong lumboy ron. Siya na guys. Hindi mo tabako guys, pero unod naman eh. Hindi mo tabaw pero wow. Oh. Snack tag lumboy guys, bunga sa lumboy. Oh, mura siya grapes. Mani grapes sa kuan guys, mga pobre. Mura siya grapes no. Kanindot eh. Wow. Gusto ganiha nga. Sana. Kung kaayo. Pag pinababay, kung kamot ba? Kaya sa picture ito? Kuko? O, yung anak yan. Sama ka rin ang papa. Ano gaya? Yara. Wala mo ito na isang sangay. Palutaw ito ba? Bibi sa doy. Ito na isang sangay. Ang gato mo na ako. Ano ka siya? Ay, putol ko. Mamay, cellphone ko. Hindi ba siya? Ang sige. Ano ba? Buat sini. Ang lamig. Wala kay gusto ko at amigas ko. So, ang amigas ni Piano. Pangit niya. Ang laki ang baso sa mga. Ano? May snack ug lumboy. Ang Sina. Sina. Manang wala na may kaamay. Pang entertainment na kaamay.